guys! So today, kakarating ko lang ng bahay. So, gusto niyo ba malaman yung sikreto ko? Kung paano magkaroon ng flawless na skin. So, meron akong papakita sa inyo. Ngayon, wash ko muna yung face ko. After ko mag-wash ng face, I'll show you. Guys, wash muna tayo ng face. Ngayon, ito yung ginagamit ko para sa face. Whole Mud Pack. Actually, paubos na siya. Konti na lang kasi ito yung lagi kong ginagamit sa face. Here. Galing siya sa Nature Republic. So, wash off type mud pack featuring with bamboo charcoal. Mud strongly absorb dirt and oil to reduce pores and blackheads. Tapos, ang paglagay nito is after you wash your face, and towel drying skin, apply an appropriate amount on your skin, avoiding the skin areas around eyes and mouth, and leave it on for 10 minutes until the mud gets dry. Bigay ko na siya. Ano yan? Believe me guys, maganda siya. Medyo messy lang. Pero after 10 minutes, i-remove mo na siya. Titigas siya. As in. Pero maganda siya after. Tapos pag naglagay ka ng makeup, maganda din siya. So, maganda siya. As in. Mabibili pala ito sa Megamall. So, kung sino may gustong bumili, dun lang sa Megamall. Wait for 10 minutes. Guys, finish na. Kasi tumitigas siya lang. Meron pang natira. For 10 minutes lang. Hindi ka makasmell kasi pag nag-smile ka. So, wash na natin. Ang ganda niya talaga. As in, lalo na after, kunyari, tomorrow, maglagay ka ng makeup, sobrang soft. Tapos parang binabalat yung skin mo, ganun. Tapos, gusto ko lang, i-ano guys, what do you call this? Pakita to. Ito. Lalash by Lalash. I've been using this for, siguro 2 weeks na ba? Siguro 2 weeks na siya next week. In fairness naman sa kanya, nag-grow naman yung lashes ko ba? Nag-grow naman siya, as in, pati dito sa ilalim. Maganda siya, in fairness. So, ngayon, ilalagay ko to dito sa eyes ko. Kasi nilalagay ko to morning and night. Since afternoon na, pa-night na rin, nilalagay ko na siya. Kasi hindi naman ako alis. So, guys, so ito 150 pesos lang siya. Thank you sis for giving it to me. Friends, maganda siya talaga. So I'll continue to use this for my lashes. There, it's a wrap. So please joke lang. Subscribe to my channel. I will upload new videos the soonest. Also, please like my Facebook page. Makeupbyyneji. And if you have any concern talaga, or question, please email me at inejifernandez@gmail.com. See you soon! Bye!